Good morning. Ay, anong gumising? Good morning. Good morning, good morning, good morning. Good morning, baby. Gising na si baby boy. Meeting ka na. Good morning, anak. Kamusta ang tulog? Kamusta ang tulog mo? Okay lang. Okay lang daw ang tulog. Batang makulit. Malamig ang umaga. Ngayon, kahapon, Sunday, rest day po namin. Ngayon na mag-aalmusal kami, tapos maglilinis ng ulo ng manok para mamaya sa paninda namin mamaya hapon. Naantok pa. Bakit? Naantok ka pa? Ay, hindi na. Hindi siya inaantok. Laging katabi niya yung monster niyang laruan. Lagi niyang katabi niya sa pagtulog. Hindi pwedeng hindi katabi. Uy. Big boy na si Kuya James. Big boy ka na, be. Uy, mabait ka na. Mabait ka. Anong gusto mong kainin? Anong gusto mong kainin? Ha? Manok. Manok. Big, kakain pa lang ng agahan. Manok na yung gusto mo, ha? Yung kagabi yun na. Yung kagabing ulam natin. Kung may natirahan pa, yun na nang uulamin mo. Pag wala na, anong gusto mong? Itlog. Natanong ko anong gusto niya ang kainin. Kahapon nagkatay ni Edward ng ano ba yun? Manok yata yung kagabi. Gusto niya yun ulit ang ulam niya kung may matira. Pag wala na daw, itlog daw ang ulam niya. Laging karne ang gusto lagi. Good morning ka nga. Good morning, everyone. Kala mo hindi pasaway ang bata. Mama! Po. Bakit? Ay, mausok. Baka na si Papa doon. Naglalaga niya na yung baboy doon. Hindi. Ano po? Naiinit tubig. Ay, nag-iinit ang tubig. Nantok pa ako. Nag-iinit ang tubig. Nag-ano si Papa? Siguro. Naiinit na tubig ko. Ato ko yan na. Ay. Nag-iinit daw ng tubig. Nagwatalon yan? Hindi po. Bakit? Mataas po yun Tatalunin mo anak mataas. Kukunin ko yung aso. Usok. Hindi mo huli ang usok
Uhuli ko. Hmm? Uhulihin daw niya ang usok. Ay, Ha? siya lang yata nakaisip na nahulihin yung usok. Ano? Tandala na, nahuli na ako na usok yung kamay ko. Hindi mo mahuli yung usok, anak. Ha? Hindi mo mahuli yun. Mahuli ko. Nahuhuli niya daw yung usok. Ay, siya. Nahuhuli niya daw yung usok. Iya. Hindi ko mahuli. Ay, ako. Mama, hindi ako mahuli. Ano yung mahuli? Yung usok. Mag-aayos muna kami ng aming higaan para luto pa ako ng ulam ni Kuya James. Ay, maglilinis po ako ng ulo ng manok. Para po mamaya sa ating paninda. Ayan. Manok is real. Linis po tayo ng manok. Ano mo nga yung anak mo? Ano ka? Makulit na naman yata sa labas. Kaya maglilinis tayo ng ulo ng manok. Ang dami po kasi ng balahibo. Anin mo muna yun. Nabastos ka. Inano niya si nanay. Sinuntok niya si nanay. Yes. Oh, umiiyak yung aking magaling na anak. Gusto niya daw uminom ng juice. Maaga pa anak para sa juice. Good evening everyone. Good morning mga inday. Good evening. Good evening. Good evening. Kanina hindi po ako nakapag-video kanina tuloy-tuloy kasi nga po masyado po maingay po talaga kanina. Nagpapa-music po sila kanina kaya hindi po ako nakakapag-video ng maayos, maingay po. Tsaka baka po ay makarinig po kayo ng hindi magandang mga salita. Maingay rin. Maingay. Kung maingay biya. Maingay. Bagong shower, bagong toothbrush, pero kumain na yung chichirya. Si Boy pasaway. Nandito kami ngayon sa kwarto. Punta tayo sa terrace. Bumalik kami kasi madilim po dun sa terrace. Madilim, walang ilaw. Kaya dito na lang po tayo sa kwarto. Yan. Yan. Madilim po sa labas eh. Hindi makita yung mukha ko. Madilim. Yan. Dapat ngayon magmumodule si James kaso hindi po namin nakuha yung module namin kanina. Busy yung papa niya. Nakalimutan ko rin sabihin na yung kukunin yung module. Ngayon, free siya ngayon, no? Paikot-ikot. Taka hyper kahit gabi na hyper pa rin. Ang sarap. Kumakain ng chichirya. Iwan ko bakit. Mama daw wala Laging- yung kabili mo. Isa lang po. Mama daw wala yung kabili mo ganyan. Isa lang po. Itapon mo na yun sa basura na anak. Mama, Po. bakit yung mga daw nabibidyo mo ko doon na? Oh, bibidyo ko daw siya. Nagtapon ng basura. Oh. Patapon mo na. Oh.
Very good naman siya eh. Very good ka? Very good daw siya. Ano nga ang pangalan mo? Ah, Ano po ang pangalan mo? ako po sa James Pansino Kadabira. Uy. Sobrang hyper na. Hyper. Kahit gabi na. Hyper pa rin. Hyper. Ma'am, Walang kapaguran. Wag po yan. yung pagkain mo mamaya. O, ito, pulbron. Ah? Pulbron. Doon ka sa labas kumain. Mama! Pag nagustuhan niyo po yung aking video, please subscribe. Click the notification bell, then click the like. Good night, everyone. Thank you for watching.